Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, nabalik na naman tayo. Ngayon, so nakikita nyo naman sa ating title box below, di ba sa ating sa title dyan, ay no makeup look. Ayan, so challenge tayo ngayon. Wearing a makeup not heavy. Yung parang normal lang. Parang wala lang, di ba? So, no makeup look na, di ba? So, without further ado, let's get started. So, ayan guys, pasensya na sa ating background shine wire because ito yung extension na ginagamit ko para magamit ng ating ring light. As you can see, nakasuot tayo ng blue contact lenses. Yes. Sobrang ganda nito. This is my new contact lens, guys. So, makita nyo naman, basa-basa yung ating buhok. So, first yung gagamitin ay ito para sa hair. Boom. Ayan. So, ilalagay natin dito sa ating forehead, of course, para hindi na, awit yung Tagalog. So, ito na to siya para dilinis na mo atong, buhok. So, mag-foundation to, guys. Then, wait. So, kanya siya foundation akong gamitin, which is from Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless Foundation, which is normal to oily. Yes, ayan. So, itong shade na ito ay 310, which is sun beige. So, hindi ko siya masyadong ka-shade. Pero, oh my god, sorry. Hindi ko siya masyadong ka-shade. Let's try this. No, meron natin ibang foundation. Then, yung isang foundation ko na Fit Me 128, which is light na light. So, ito mukhang hindi pa rin shade. But let's try this. So, okay lang tayo dito ng kaunti dito sa ating kamay. Papapowder na tayo. Pupunit ko lang yung powder. Itong powder na to ay galing sa Everbilena. So, itong powder na to, guys, ay galing sa Everbilena. Ito. Sobrang puti. So, yung makeup look natin ngayon, maputi. So, ano naman yung ating mukha? Next one, guys, kapag contour tayo, isa ito gagamitin ko ay ito. Everbilena Advanced Face Trial. Ayan. So, itong shade na gagamitin ko. Ito. Kakontour lang. Sorry. Kakontour lang. Kakontour lang. Makeup look na. So, iba-brush up lang natin yung ating mga powder. Excess powder yung nilagay natin. Just, makeup, guys. Tignan mo, pote, guys. Puti. Ang puti. Puti talaga. Burn talaga kung dito sa bahay. So, ang puti na niya. Yung eyeshadow look natin. Shadow look tapos tingnan mo okay. So, contour, damihan natin yung contour. Yan, contour yan. Sobrang dami yan. Sobrang dami ng contour, guys.
contour. Oh my god, just kidding. It's a contour. Ito yung contour. Diba? Pak na pak. Oh my god. Ako, pala yung ito. Oh. Yan mo. Or ako nagpa-makeup sa mga mura-mura mga makeup tutorial, guys. Pinapahiya ko talaga yung mukha ko dito. God. Tignan mo, guys, para kung paliw nitong makeup na to. May makeup look, guys, no? Laban. So magba-blush on na naman tayo at kukunin ko man yung mga blush on ko doon sa makeup kit ko dahil nandito siya sa may higaan ko. Babalik lang ako. Yan. So, blush on lang. Ito. Next. Blush lang. Yun lang. No, makeup look pa ba yan? Diba? Paliw nito. Oh my god. Makeup look pa ba to? Tuwang-tuwa naman itong makeup. So, ayan. So, grabe yung makeup look namin. Parang ako nababaliw nito. Sobrang eyeshadow, contour, sobrang highlighter tayo ngayon. Ito, gagamitin ko. Try ko pa rin. Highlighter ko. Gamitin naman natin. So yun, guys, para akong timang nitong makeup look na ito, para na akong baliw. So ito lang yung no makeup look na sobrang heavy. Hindi na mukha, pak na pak yung eyeshadow, pak na pak yung kilay, pak na pak yung mga contour, pak na pak yung mga highlighter dyan. Para akong timang nito. Maglilipstick tayo, pak na pak pa rin para hindi na ito no makeup look. No, I'll be back lang. So ayan na, guys. Then yung lips din. Pak na pak din, no? Hindi na to no makeup look. Timang look na to. Timang. Parang baliw. Timang baliw. Hindi ko alam. Salamin. Oh my god. Oh my god. Ano ba to? Oh my god, ang pang. Ang pangit ko nito. Oh my god, tignan mo yung ating makeup look. Parang paliw nito. So, ipa-finalize ko pa rin yung look na ito para kasaya yung ating yung para kay saya naman yung ating makeup look na ngayon. Ipa-finalize tayo at I'll be back. So, ayan na, guys, yung ating final look ng ating no makeup look. So, grabe yung ating no makeup look. Hanggang saan kaya aabot yung ating no makeup look. Para siyang naman yun, no? Tingnan mo nga yung no makeup look. Tingnan mo. Pa. Yung eyeshadow ka lang. Lips ka lang. Kilay ka lang. Makeup ka lang. Foundation ka lang. Sobrang puti. Bitch. Parang ako nagpapaliw ito. So, of course, itong wig na to ay lace front at nabili ko to sa Lazada at sobrang ganda niya, guys, dahil sobrang soft niya, tapos natural lang siya, tingnan siya wig talaga. So, hindi tayo supply din. Pinili ko din ito sa mall. Ayan.
cost for 1,000. Ilalagay ko lang dyan sa screen, of course, dyan. Then, okay, ilalagay ko lang dyan kung may lalagay na kung makikita pa natin itong wing na ito. So, grabe. I'm so thankful na yung makeup look natin para talaga kung timang nito. So, sobrang makikita nyo talaga yung lace ko. Hindi talaga siya yung lace na soft na. So, of course, itong makeup look na ito ay parang akong nabaliw. So, okay. Parang baliw nitong makeup look na ito. So, magpapaalam na ako dahil wala na tayong oras para pagtagal-tagalan siya. So, next time na naman, susunod nyo, hindi ko siya nadikit. Nakita talaga siya sa video. Okay, so, thank you for watching to my YouTube channel and don't forget to like and subscribe. Okay. Don't forget to like and subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button below so that I can notify you to next YouTube videos. Thank you for watching guys sa ating makeup tutorial dahil nagbalik na naman yung mga makeup tutorial natin at itutuloy ko na tong mga makeup tutorial ito. Thank you for watching and see you to my next video. Thank you for watching guys. Bye! I love you.